50 to 100 millimeters. Ganito karami ang inaasahang ibubuhos na ulan sa Pangasinan ngayong araw August 18 ayon sa heavy rainfall outlook ng Pag-asa. Ang bilang na ito posibleng makadagdag pa sa malawakang baha na nararanasan sa probinsya. Sa bayan ng Bugalyon kita ang tila ilog na kalsadang ito. Abot bewang daw ang baha dyan. Hindi tuloy ito madaanan ng mga motorista. Nagtulong-tulong naman ang kinatawan ng MDRRMO Bani sa isinagawang rescue operation sa bahagi ng poblasyon at ang babaay. Kanilang target ma-rescue ang babaeng ito na matindi ang kapit sa puno. Natrap kasi siya matapos subukang tumawid at maabutan ng mabilis na pagtaas ng tubig. Sa Sual, Pangasinan naman, kita kung paano nagtulong-tulong ang kawani ng Sual LGU sa paglilinis ng mga nabuwal na puno at makapal na lupa na humambalang sa kalsada. Dulot ito ng mga naitalang pagguhon ng lupa sa bayan. Nananatili pa rin namang lubog sa bahang malaking bahagi ng Kalasyaw. Sa pinakahuling tala ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, lumalabas na 51 mga barangay sa Pangasinan ang nananatiling lubog sa baha. Sa amin pong situational report, ang mga LGUs po natin na mayroong medyo marami yung kanilang flooded barangays ay si mga Tarab nasa 11 po, habang si Lingayen and Binmalay ay nasa 6 na mga barangay. Si Kalasyaw nasa 17 na barangay po. Dahil dito sumampa na sa higit 500 pamilya o katumbas ng 1,717 na individual ang inilikas at ngayon nananatili sa evacuation center. So, ongoing po kasi ang consolidation namin ng updated reports nila kung ito bang mga pamilyang ito ay sila ba ay safe na rin na nakauwi or makakauwi, given nga na gumaganda naman yung panahon sa province po natin ngayon. Patuloy naman ang suporta ng pamahalang panlalawigan sa mga apektadong bayan. Aabot naman sa higit 40,000 na pamilya ang nakatira ng Dagupan City LGU ng tulong. Pero maraming barangay pa rin na kailangan tulungan, pero hindi sila masyadong naapektado sa baha, portion lang. Yan ang isusunod namin, yung mga portion. Bagamat inaasahan ang pagtila ng ulan, patuloy pa rin nakamonitor ang Pangasinan PDRRMO sa mga ilog sa Pangasinan. Posible kasi ang pag-apaw nito, lalo't inaasahan ang pagbaba ng tubig mula sa mga ilog galing ng Benguet. We're hoping po na ganun po yung mangyari, ma'am, lalo na sa hindi na rin siya, kumbaga hindi na rin na nga po kami nakaka-experience ng tuloy-tuloy na malalakas na ulan. So, yun po yung inaasahan din po namin. It's just that yung mga kailugan kasi dito sa probinsya ng Pangasinan, halimbawa na lang po sa may Sinukalan sa Santa Barbara, Marusay River ng Kalasyaw, sila ay mga nasa above critical level pa rin po kasi. And yung sa Pantal River ng Dagupan ay nasa critical level pa rin. Kasi yun nga, ito kasi yung ilan sa mga rivers dito sa province na sumasalo ng mga tubig na nanggagaling dyan sa may upstream po natin sa Benguet. Sa ngayon, sumampa na sa higit 260 million pesos ang natamong pinsala sa agrikultura ng Pangasinan, 1.8 million pesos sa livestock at 175 million pesos naman ang natamong pinsala sa infrastruktura. Nakaalerto pa rin naman ang Pangasinan PDRRMO sa posible pang epektong dulot ng habagat. Vanessa Bugtong, RNG News.